kasama ko dito. Hello, good morning. May kita mo sa vlog ko. Ayan, makasama ko. Hello, Ate Beng. Ha? Labada. Labada time? Labada time. Dami. Bakit ang dami niyang labahan? Ha? Bistahin ko nga yung damit ko dito kung tuyo na. Yun, naghuhugot ka, Ate Beng, ha? Good morning sa lahat. Shoutout sa Bicol Vlogger Group. Kay Press Bon James TV. Miles Pajardo. Shocker Vlogger. Yan, shoutout sa inyo. Puro labahan, puro sinampay dahil halos 4 days na umuulan dito sa Cainta Rizal. Wala masyadong magawa. Vlog muna tayo. Guys, mga kasama. Tapos kumpare ko kasama ko sa ano. Yan, guys, pamay na lang itong brief. Ito, mga nakasampay kasi. Pamay na lang ito. Pamay na lang itong ano. Mura lang to. May mga paniki, guys. Kung gusto nyong mag-mine, kahit mag-mine. May mga paniki sa likod. Ano yung hugot mo, Ate Beng, kanina, Ate Beng? Ano yung hugot mo kanina? Magandang, bakit maraming naipon na labahan? Ang hula. Laba tayo. Maganda pala. Maganda pala labahan. Pero yung pera. Ha? Ayan guys, shoutout sa mga Mondelez team. Sa lahat ng operators, lahat ng pickers, lahat ng checkers, sa Mondelezin. Pickers, checkers, shoutout sa inyo. At sa aking mga viewers dyan, thank you so much. Sa mga nag-subscribe, sa magsusubscribe pa lang, i-click nyo na yan. Para dumami tayo. Okay, ano problem? Sa susunod, ano naman tayo, helping people na naman tayo pag may konting budget na naman tayo. Ngayon wala pong budget, kaya ganito lang vlog natin. And ingat-ingat kayo dahil palaging umuulan, and keep safe. Bye-bye!